Sa iba ko ano? Sa itong pinasa mo sopa. Oo. Ay, ako lumating na. Ha? Kaya ako lumating na. Darating pala yung package. Ngayon naman. So, akin nalalaman ko sa second week ng talo. Paano kung ano? Ganyan. Dining po kayo. Wala po kong... Wait na lang po. Ano po yan? Beef pares po. Beef pares. Ito po si Tumbong. Bong. May soft drinks po. Hindi ko pa malamig nang lagay ko yung ice. Hindi ka malamig. Sabi mo kakatinin mo po. Ito si Black. Sino ko mo mo? Saldan. Saldan ko mo. Yakay. Okay lang habang binubitin ko kasi siya sa'yo.
Mamaya may tao. Silip lang tayo. Padinala ka ate ko. Ha? May pinadala. Ano yan? Puto. Wow. Nyala. Ayun lang. Ate niya po.